subscribers, no? So, kumusta man ang inyong Holy Week, mga kaswertes, no? Ang inyong pag-vacations yung tagsa ka mga probinsya, no? So, muna mga kaswertes, no? Karon maghatag na punta sa tuang um, angle guide, no? Para sa buwan sa Abril, mga kaswertes. Okay? So, again, congratulations sa tuwang Angle Guide sa previous month, mga kaswertres, no? Ang daming lumabas. Okay? So, ngayon na naman, ito naman yung bagong uh, guide natin, no? Sa buwan sa April, mga kaswertres. Okay? So, 3D and steel, mga kaswertres. Okay? 3D po and steel. So, yung paggamit nito, mga kaswertres, no, ay same pa rin sa tinuturo ko, mga kaswertres, no, kung kailan kayo papasok, no, kung kailan kayo at kung saan kayo kukuha ng mga combinations, no, at saka yung sa eliminations, mga kaswertres, para konti lang yung makuha nyo na combinations para at least, no, um, hindi masyadong malaki yung gastos, mga kaswertres. Okay? So, sa mga mahilig ng tumaya ng swertres at steel, no? Ito po yung guide natin, no? Sa buwan sa Abril, no? Buwan po ito sa Abril, mga ka-swertres. Okay? So, please, ano na lang, screenshot, mga ka-swertres, no? Para meron rin kayong guide dyan, no? Ayan. So, sa mga di pa nakasubscribe ng ating channel, no? And follow sa ating FB page, no, please follow my page and subscribe our channel, my channel, no, para updated ka sa ating mga bagong uploads na video, mga kaswertas, no, dahil hindi lang po tayo dito nagbigay ng mga hearing combinations, kundi meron po din tayong mga tutorial guides, no, paano makuha yung 3D Luto and Steel, mga kaswertas, no, meron din tayong mga guides dyan, no, na pwedeng gamitin nyo sa pag-compute, mga kaswertres. Okay? So, ito na, no? Gamitin nyo ito, mga kaswertres, no? And, makakatulong to sa inyo, mga kaswertres. Labi na yung mahilig mag-compute, no? Mga kaswertres. Okay? So, yan, mga kaswertres. Meron na tayong buwan sa Abril. Okay? April 2024. Okay? So, yan lang, mga kaswertes, no? So, I hope na alam nyo na to paano to gamitin, no? Dahil meron tayong tutorial na binigay sa ating channel. Okay? So, I hope na alam nyo na to paano gamitin, mga kaswertes. So, yung ano natin, mga kaswertes, no? Yung hearing natin, no? Is bukas na tayo magbigay sa ating hearing, no? So, mga alas 9, mga kaswertres, no? 9 to 10 yung bigayan ng hearing natin, no? So, ingat-ingat lang, apit-apit lang, mga kaswertres, no? Sa ating bagong hearing. I think meron tayong isa, no? Isa na hearing, mga kaswertres, para sa April 1 to 2, mga kaswertres, no? Yung unang araw ng April, mga kaswertres. Okay? So again, good luck sa paggamit ng ating guides and be updated sa ating mga bagong hearing, mga kaswertres. Congrats advance, and ingat kayo, mga kaswertres.